Aba, may text from Lalamove at medyo malapit na siya. So, check natin to guys. So, ayan na guys. From Lex Machina Virtual Campfire. Okay. Siyempre, for privacy. Charot. Alright. So, may seal siya. Oy! Nice. Very nice. Look at that. So, what we have here is... Oh. Campfire sweet and smoky. Smoke flavored almonds, dark chocolate, mini cups, honey roasted pecans, and pistachios. Okay. Wow, ganda. Ayan, oh. Okay, next is ano to? Hot chocolate on a stick. So, may chocolate siya sa loob. Okay. And then, para siyang yung chocolate tops. Pour hot water, hot milk, water not recommended, best before. Rapid na siya. So, lagyan na yata yan ng mainit na gatas. Then, yun. Yun gagawin natin yan. And then, s'mores kit. Ito na yung marshmallow and then, anim na graham crackers. So, ayun na guys. So, dito pa. May nakatago pa pala. So, meron tayong Hershey's. I think this is a dark chocolate. So, gagawa tayo ng virtual campfire s'mores kit. So, yun, guys. So, ito yung laman ng trail mix niya. Almonds, dark chocolate, mini cups, pecans, and pistachios. So, ayan. Let's start na. Gumawa ng ating s'mores. Para dito. Meron tayong Hershey's, marshmallows. Yan, i-prepare natin yan. So, itong ating Hershey's, siyempre, medyo mahirap. Pero, sa likod nito, meron actually siyang parang recipe din paano gumawa ng s'mores. So, try nyo kung may bibili kayong Hershey's sa groceries nyo kung meron siya. And then, try natin itong i-open tong ating marshmallow naman. So here, trinay ko siyang i-cut into half para madami. Pero sa inyo, pwede yung the whole sheath ng graham crackers ay gamitin.
So, sa akin lang kasi ginawa ko siyang half para medyo marami. But you can, gamitin yung whole cracker. So next, ilagay naman natin yung milk chocolate. Milk chocolate medyo yun ang maganda eh. Wag yung dark chocolate medyo mapait yun. Ito, milk chocolate yung ginamit natin from Hershey's. So ipapatong lang natin siya diyan sa sa ibabaw ng graham crackers. And then later, ilalagay natin yung sa top naman yung marshmallow. So dito naman, ilalagay naman natin yung marshmallow on top ng chocolate. Tapos kakabira natin ng graham crackers. Tapos yun na. Then we will microwave it na. Yan. So, bili ka. So ayan, lalagyan natin sa microwave at isisit natin siya for 2 minutes. Yan ang itsura niya sa loob. And then, wait lang natin. After 2 minutes, then, voila! Ito na siya. May, siya, yung nalusaw yung marshmallow. So, yan. And then, kung pinatagal pa natin, siguro mas malulusaw pa yung ating chocolates, yung bar of chocolates natin. So, ito, yan ang itsura niya ng marshmallow and yung graham crackers. So sa tinagalan pa natin. Pero okay na yata yung 2 minutes. Next time gawin nating 3 or 4 minutes. Okay? Next naman is gawin natin ang ating hot choco. So meron siyang free na binigay ang ating Lex Machina. Meron siyang I think milk chocolate din siya in a cup. So lulusawin lang natin siya sa milk. Yan, tatanggalin natin yung cover, then ilulusaw natin sa milk. Yun. Then, para mas maganda, lagyan natin ng marshmallow on top. Yan. O, di ba? So, ito na nga yung ating DIY s'mores with hot chocolate.